Hi guys! Namin ni Baby Jaya sa Mactan International Airport. Nindot kay baho dire. Tinuod gyud ang kon sa mga foreigner no nga nindot og smell dire no. Ay, nindot og hangin. Layo ra kay sa niya. Mura ra kang nasa mall, daghan kay yung mga kon. Very spacious, automatic na ilang mga conveyor dito. Amazing kayo. Mura na taga shopping. Mura taga sa airport. Kawa ra gud oh. So spacious. Bantay ni Sona, no? Ready? Bantay ka ni Sona? Nakari mo kapag bili ka. Ha? Hi, sabi! Hi, sa! Hi! Oh? Nay, kultura. Kultura. Ito nasa SM. Where? Nasa SM, bebe? No? Yawa ni Mactan International Airport. Ay! Ignorante man sa kapila sa kare. Mo, ganahan mo foreigner dire. Approve you guys. Bye!